So, ayan, good day. Welcome back sa channel natin. Ano? And if you're new, please do like and subscribe. Hit the notification bell para updated kayo every time na may bago tayong upload. And disclaimer lang po, I'm not a financial advisor. Uh, please uh, do your own due diligence and invest only what you can afford to lose. Also, I'm not promoting the game. Uh, Ini-inspect ko lang yung uh, game as long uh, as long din sa ano, sa profit nito regarding sa game na Vibranium. So, yung game nga pala is Vibranium. No? And, uh, note ko lang sa game na to, bago niya pasukin, ang dami niyang red flag. Sobrang dami niyang red flag. So, kung high risk taker ka talagang gusto mong pasukin siya, so, ikaw pasukin mo. Pero, kung ayaw mo sa mga red flag, di, pass ka na, hard pass ka na dito, no? <coughs> so, pag-usapan muna natin si Vibranium. Punta tayo dito sa docks nila, no? So, ito yung docks. And, punta tayo sa... Uy! May sounds. Yun. So, ito yung game. <coughs> And ito yung docs. So, paano mapunta sa game? Click nyo lang itong play now and antayin nyo magloading to. Black screen pa yan from the start. And then, pag nag-loading yan, sobrang lag ng website. Isa yan sa uh, ayaw ko sa game. Sobrang lag. Pero pag, for, uh, pag na, once nakapasok ka na sa start, dito, uh, magiging smooth na yan sa next na open mo. Pero, andun pa rin yung lag or yung delay ng pagload ng website nila. So, sobrang <coughs> excuse. Sobrang uh, loading yung website. And, isa yan sa ano, uh, isa, isa yan sa parang uh, pangit sa game. And, the next na pangit sa game is yung Discord. Medyo walang ano, walang mods sa Discord PH channel. <clears throat> sa general chat naman, may sumasagot namang matino, pero hindi mabilis. So, kulang sila sa tao eh. And, again, ang dami red flag. Punta tayo dito sa sige, uh, i- Explore ko muna kayo sa game bago natin pag-usapan yung docs. <clears throat> click nyo lang yung start may magpa-pop out na metamask so sign in nyo lang yan so yun na sign in ko na yung sa akin eh naglo loading na siya wait natin until mag 100 and ayun pumasok na <coughs> so lagyan natin ng music siguro din yung marinig yan kasi mahina yung audio, parang lakas pa rin lakas pa rin ng ano, sukit sa tenga. huwag na lang huwag ko na laglag -lag yan, sukit sa teinga eh. <coughs> so ito yung ano tatlong galaxy ata to so each galaxy mayroong planet so sa IOT <coughs> sa IOT na galaxy may animator pitong planet same din sa theta uh, and sa lambda lambda so inspect natin yung planet muna bago natin pasukin yung each planet so ito yung planet ah, a 5 lang pala so sa sa IoT IOT 5 planets sa fit naman the same five planets then and sa labda five planets then so 15 a total of 15 planets now here's the catch need mong magkaroon ng punta tayo balik sa website punta tayo sa market need mong magkaroon ng territory box ito yung territory box is uh, land And yung worth niya is uh, 0.10 BBN. Yung building box naman is uh, 1 BBN. Yung last na check ko, yung BBN is round, around, around 2,000. Yung token ah uh, Yung isang token. Skyrocket yan, 2,000 yan. Check natin sa point uh, po coin. <coughs> Nakabaw. Oh. Oh alala ko pa tong LFord na to. <laughs> so ayun. Uh BBN uh Victor Bravo November. Ayun, Vibrain yung token, wag yung ito ah, wag yung sa baba ito, sa taas. BBN Vibrain yung token. Since my yung, yung game. So yung token is ayan, isa, isa ito sa Red Flag kasi hindi nakalak yung BBN ah token and nag nagsorha na siya no na 43 so hindi na sa 2000 nasa 25 na siguro to ngayon po dapat bumili na ako ng una eh. <coughs> so isang token uh 43 dollar 43.14 so punta tayo sa calculator cal <coughs> 43 point magkano yun? 14 and last time na nag-check ako ng US dollar conversion nasa 50.37 ata yun so isang token is roughly ayun nasa 2,172 pala so medyo goods pa no pag eto nag, nag pump ng todo check natin ha so ito yung ano nya nag-open siya December 3 nag-pump, nag-dump nag-pump ulit siya nag, uh, all time high niya second all time high niya or yung first all time high niya from uh, opening ng token December 5 so nag-pump siya sa 60 dollar then tulit tuloy na yung dip niya and nag-recover siya dito banda nag-flat so nag-aanap ng another bounce to or spring Ihanap yan, ano yan, ng break. Kung magdidip ba siya or pump So, <clears throat> ito yung token. Pag nag-enter ka sa game. So, para siyang AXS ng Axie Infinity. So, no need to worry kung Mag-dip or mag-pump to. Mag-worry ka pag nag-pump to kasi mas, ma mas mahal na yung entry mo sa game. So matuwa ka kung nagdipto kasi magmumura yung ano yung purchase mo sa game na ito yung ano nila yung dark matter token or dkmt ito yung reward or slp nila no <coughs> So ito yung slp nila no 15 ay yung ano ko nasa 15 minutes yung time frame So nasa 0.3 dollar na siya ngayon no so nasa 15 pesos eh nagpump siya so hindi ko maisip ba't ano but may may bumibili dito hindi ko naman hindi natin alam yung purpose din ito eh. isa to sa tinitingnan kung ano kasi walang walang masyadong purpose yung token na DKMT yung yung nakita ko lang nito sa ayan ito yung record niya no same December 7 December 7 siya nag-open yung token na pump nag-dump ng 8. So, December 9, nag-flat December 10, nag-pump <coughs> And, bumalik siya Bumalik siya agad And, eh, nag-flat na siya So, ito yung token nila Ito yung reward Ito yung SLP Now, yung, uh, yung negative part nito Kasi, wala siyang ano Yung parang burning mechanism Sa game So, kung tatayin dito, no Ito yung tokenomics nila, eh and di ko maintindihan yung tokenomics nila ay itong in-game token ayan no oh. so yung nakita ko lang ah tinatama daw tingnan yung ano nila eh so ito DKMT on-chain in-game so yung uh, BBN ito yung BBN BBN yan so purchase yung purpose ng BBN is a purchase tas pag napunta ka sa on-chain in-game so in-game DKMT plus BBN particle detector. Ito upgrade. Purchase minting yan ito. BBN purchase sa minting. Upgrade naman. Ah, yun. Ito yung purpose ng DK, DKMT or dark matter. Yung reward or parang SLP ng game. <coughs> yung purpose niya is para, para upgrade. Nang particle detector. Yung particle detector naman yun yung parang axi mo sa game. Pero mayroon siyang catch kasi need mo ng land. So parang need kung kung i-compare mo siya sa axi, yung axi mo dapat may land na papatungan. So yung dito naman land bili ka ng land, ipapatong mo si particle detector para mag-start siya ng mining or mag-start ka ng kumita sa game. So parang axi na yung axi yung particle detector mo, yung land yung parang papatungan ng axi mo. <clears throat> so, uh, isang set yan, particle detector sa kaland. So, yung purpose ng DKMT is uh, para upgrade. And wala na siyang ibang ano eh. So, pwede mo siyang ibalik, mag-mint in-game. Tapos, yun. DKMT, building structure, ayan. Yung purpose ng DKMT din, building structure eto sa land building structure and material and post -war uh, reconstruction pag natapos yung ito yung war cycle so pag natapos yung gera kailanganin mo ng DKMT ah okay mas medyo ito bago bago kong In-inspect to ngayon lang ah. so ngayon ko lang din nalaman to na need mong di ng DKMT para i reconstruct yung Something na na-destroyed sa'yo Reconstruct ng something na na-destroyed Para May purpose si DKMT So post war reconstruction Yung tawag dun And need mo ng DKMT token So In game investment DKMT land So baba pa tayo no <coughs> So DKMT din uh, Para sa spaceship tap equipment and land tap in game NFT and material equipment so yan war consumption so okay para gera pala talaga tong larong to no may may ano kasi dito may spaceship din eh kasi hindi pa siya hindi pa siya nasa ano hindi pa siya totally uh, fully developed yung ano yung game kasi wala pang spaceship pero may may slot doon sa inventory na spaceship so marketplace. Di ako sure ha, di, di lang ako sure kung tama yung pagkaintindi ko dito ha. So check niyo lang din. Double check niyo kung uh, parastay tayo ng pagkakaintindi. Kung may mali, may mali man, pa-comment na lang sa comment section. So <coughs> So nabanggit natin may spaceship, sa punta natin yung spaceship ano. Spaceship So, saan nyo makahanap yung spaceship dito sa in-game? Nasa loob na tayo ng game, ano? dito yung galaxy. So, dito yon sa baba. And itong pangatlo, ayan, o, Spaceship. Spaceship yan. Yung pangalawa, asset nya yan. Pangatlo, ay yung una, marketplace. Yung pang-apat, yun yung inventory nyo. Dito papasok yung binili nyo building box and territory box. So, need mo munang i-ano yan, ito sa may box, i-mint mo muna yan dito, magbabayad ka ng gaspi BNB. And, ito yung item card nyo. Ito yung binili ko. Ito palang meron na, walang particle detector. I assume na makapasok ako using a land muna. Land. to territory box. Uh, I mean, may item. to land card. So, paano makapasok sa game? ito yung nabasa ko sa discord or na napag-usapan sa discord uh, I-share ko lang so paano daw mag ano makapasok sa game o mag-start again need mo mag bili ng territory box and building box so punta ka lang sa pocoin tapos search mo dito vbn para ma ano mo yung costing mo kung magkano yung gagastusin mo So, click mo lang itong trade And BNB So, sabihin natin 1 one, one para sa Building box Ito yung par, uh, particle detector Ah. Ito yung parang axi mo dito So, need mo ng 1 BBN So, 1 Yan, sinulat ko na yung 1 Tapos, need mo pa ng another BBN na 0.10 So, mag-add tayo ng 0.1 0 eh yun <coughs> so yung total cost mo is uh, nandito ayan o oh. slippage 5% click nyo i-green nyo lang para automatic 5% yan so yung, yung slippage ito yung mababawas sa'yo sa pagbili mo ng token or ito yung dadagdag na gasto sa iyo pag bibili ka pa lang. Pero pag nag ka, kung magkano yung slippage mo, ito ito yung mababawas sa iwi-withdraw mo. Parang tax. Ito yung tax. 5%. So ito yung total ng BNB mo, ito yung mabibili mong BBN token, BNB and BBN. Now, hindi ito yung actual na total kasi may idadagdag mo pa tong 5%. So dito ka tumingin sa maximum sold. Pansin nyo, magkaiba, di ba? So, dito nasa 300, ah, 3,000. Dito naman nasa 8,000. So, ito yung 5% mo. So, 5,000 yung difference. More likely 5,000. So, 83. 838, yan o. 838, 838, So, ito yung purpose ng slippage. So, copy nyo lang yan. And, balik tayo sa... <coughs> Punta tayo sa BNB CoinGecko BNB to PHP type nyo lang And click nyo itong ito CoinGecko So yung total cost nyo Sa peso is 2,400 Isang set na yan, particle detector Yan And gusto, kung gusto nyo rin ng mabilis na conversion Pwede rin, rekta nyo na sa BBN Meron ata dito eh Check ko lang ha. Ito, meron nga pala. Sorry. So, ito na lang. Dito na lang tayo, no. Ito para mas mabilis yung conversion nyo. Ayan, vibranium yan ha. Ito yung value ng vibranium, ano. Peso. So, 1.10. Sorry, 1.10. Ito yung need mo. So, 2,386. Again, hindi accurate yung conversion nito, no. So, dapat pasobra nyo yung token nyo or yung peso nyo. Gawin nyo na lang ng 2.5 to make it sure na hindi kayo maipit sa game. And to uh, transact na rin kung may mga gas fee. So, yung sobra, yung sobrang BNB mo, pang gas fee mo na. Make it 2.5 na lang. Magpasobra ka palagi. Again, I'm not uh, hyping the game. And ako, hindi ko, hindi ko pa napasok to. Kasi, ito yung catch. <clears throat> yung game is need mong mag plot ng land ito ito pag-usapan na natin to no para paano pumasok talaga sa game nakabili ka na paano makapasok sa land or yung planet ang nabasa ko sa discord is around 6 pm ng philippine time or plus 10 utc ah uh, 6 pm dito sa pinas so pag meron ka ng land at saka detector, punta ka ng planet or galaxy. Pili ka sa tatlo. Then, click ka ng planet. Yung 6pm, paunahan kayo nyan. So, ganito yung pag, ano, pag nandito ka na, nakaklik ka na ng planet, click mo tong planet mismo para makapasok ka sa planet. And, ayan, nandito ka na sa planet. So, paano mo ilagay yung, i-place yung NFT na nabili mo? So, Simply lang click mo lang to then click mo tong box inventory or backpack. Then hanapin mo yung item mo. Medyo lag talaga yung game ano. So ito yung item mo. So una mong ilagay yung land. Utilize mo yan. Dapat 6 6 PM. Before 6 nakaabang ka na para mauna ka kasi paunahan dito yun yung problema dito eh paunahan isa yan, isa yan sa negative na ano, ng game. Kasi paunahan siya eh. So, pag-click mo nyan, yun, ito yung lalabas. Tile day uh, max or tile day utilize over max. So, ibig sabihin yan, puno na yung slot. So, dapat 6pm, every 6pm, mag- Mag-abang ka na, mag ka na ng land. Yung, kaya yung ginawa ko, bumili muna ako ng land para kung maiplat ko man to, saka na bibili ng detector. Pero, yung sabi naman ng mod sa general chat ng Discord, is need mo daw ng both. Ito, ang daming, daming, niya ng land, oh. Ito, madiscarte din to. Ang daming niya ng land, triple S, double S. And ito din, yung triple S, yun yung pinakamas, mabilis na land or yung mas mabilis na kung madaming S mas ma, mas malaki yung profit mo diyan. Kung konti lang yung S mas mahina yung profit mo. Yung sinabi dito ng mod is need mo daw ng both land and detector, particle detector na purchase para makapag-plot ka ng land sa game. Yung iba naman merong merong comment yung iba dito or nagpost yung iba dito na meron na na silang land and meron din silang detector pero hindi sila makapag-plot so <clears throat> di natin alam sino yung tama sino mali no mods na yung nagsabi na may yung dalawa pero hindi pa rin yung iba hindi naman nakapasok din so parang parang yun yung downside para sa akin sa game kasi hindi sila ano hindi sila masyadong active dito sa GC or sa GC sa Discord ng uh, game nila and para mal, para malagay mo daw yung land need mong bumili ng dalawa dalawa nito ito territory box sa building box e paano pag di mo na paano pag di mo na plot tong land e thank you yung 2k mo itong te, building box so yun yung sinasabi ko invest only what you can afford to lose kung gusto mo talagang pumasok dito talagang pagtiisan mo ano kasi sobrang laki ng ano dito men ng income yung iba nag-earn 750 per day. ROI sila 3 days or 2 days ROI na. Eh. Isa din 'yan. Yung ROI sobrang bilis. <clears throat> Alam naman natin na pag sobrang bilis ng ROI, talagang ano, uh, red flag na 'yan. For me red flag na 'yan. Pero since uh, risk taker tayo, di try lang natin. Malaki 'yung ano eh. Yung earnings nila dito eh. And isang tip pa, daily pwede ka mag-claim ng itong mga lumulutang. Pero check mo muna yung magkano yung laman. So ito konti lang. So example, i-click ko tong nakalutang, may makaklaim ako. Ito yung naklaim ko, 3 days na yan. 0.9 So mag-a almost uh, 15 pesos na 'yan no. Click ko lang to. So ayun, naka-earn ako 0. 0. 0.2. 0.02 pala to be exact. Now, paano daw mag-withdraw dito sa game? Yun yung hindi ko pa masagot kasi wala pa akong NFT dito eh. So hindi pa rin ako nag-earn dito. Pero based sa nabasa ko sa Discord, punta ka lang daw dito sa assets. So pangalawang ano slot, so asset and exchange mo 'yung ito 'yung mga income mo, 'di ba? Ito 'yung mga na-mine mo or ito 'yung mga napulot ko sa pagpupulot dito sa mga nakalutang na ano, hindi pa na-claim. So paano do mag-convert? Is uh, click mo lang 'tong exchange, tapos i-max mo lang 'yung ano meron ka and confirm mo. Tapos, magpa-pop out na yung metamask mo. Pag nag pop out yung metamask, papasok. Pag kinonfirm mo yan, at nag-success, papasok na yung ilan, kung ilan yung ano mo, na convert mo, papasok sa metamask mo. And, yung transaction na ano mo, sa BSC scan, kunin mo yung uh, contract address ng pinagsendan. Or yung sender which is si DKMT. Kunin mo yung contract address ni DKMT sa Binance Smart uh, Chain mo. Or BSC Scan. Kunin mo don para ma-import mo yung token para mag makita mo or ma-display siya sa Metamask mo. Kung magkano yung pumasok. Para, since kung nag naman yan, kung nag-success yung transfer, ibig sabihin niya, nasa Metamask mo na yan. Need mo na lang kunin yung contract address, i mo sa, ano, mag-import ka ng token, I-import token ng ano, DKMT para makita mo magkano pumasok. Kung pumasok ba talaga. Yun sabi ng iba, pumasok naman daw sa kanila. ROI na nga yung iba. Tayo, late pa tayo. So, sayang yung ano eh, sayang opportunity. 15 days yung ano, yung isang land pala, ano. Isang land is around 15 days yung duration. So, that will be roughly 360 hours yung chance mo na mag profit dito sa game no pag naubos yung 360 hours mo magpa-plot ka ulit ng bagong land <coughs> yun gagawin mo yung iba nagpa-plot ang daming land na binili Nag-plot ng marami so yun profit sila so every time na may ma-plot ka talagang profit ka na nun. kasi isipin mo yung iba nagpo-farm 60 DKMT KMT per day, yung iba 120 DKMT per day. Sobrang laki ng ano eh, sobrang laki ng kitan. Pero napaka-red flag ng game. <clears throat> Pero kung yung goal mo naman is kumita, talagang malaki yung kitaan dito. Nga lang, laki din, malaki din yung chance na maipit ka dito sa game. Uh, nagiging ano, honest lang tayo, honest review tayo. So malaki yung chance na ma-scam ka dito, malaki din chance na magka-pera ka dito. Kanya-kanyang ano yan, eh, experience yan eh. So kung yung nauna nag-profit nag siya, yung sumunod hindi eh yun. Yun yung perks ng nauna eh. Perks nila yun eh. Yan naman talaga sa crypto. So yun. So ano pa bang kulang? So na-explain ko na paano maglagay ng land, paano mag ano ng detector. So pag <clears throat> pag ano pag nakapag ano random nga pala yung land no random yung saan ka ilalagay anyways malalaman mo naman yan pag log in mo sa game automatic na i yung land uh, pag log in mo sa planet pagpasok mo sa planet automatic nasa harap mo na yung detector mo ito yan sipin mo yan no Collectable nya 7 TKMT Kahit magka 60 ka lang Profit ka pa rin na So, ang gawin mo ROI pa rin First Tapos TP ka na And Kung gusto mo mag expand Mag expand ka <coughs> So, ano pa ba? Mm hmm So, ito yung mga planet. So, tignan natin yung ibang planet no? pagkita ko sa inyo. Ito yung pangalawa, Earth-like planet daw. So, each planet merong ano, no? Ayan, titanium and crystal yung madami sa kanya. High and medium yung crystal. Sa Fantasia naman, yung titanium madami. Crystal, konti. Same lang sila ng planet. 2 and 1. Itong planet 3 naman, <coughs> sa ay sa IOT na galaxy ito si Planetary si Philotimo same crystal high medium yung ano pero itong ano mas malaki to rare yung dulo no ice crystal rare and yung metal fiber is high so parang mas maganda pasukin yun ito high crystal metal fiber medium metal fiber high titanium high maganda dito puro high yun pero kung ano basta madaming s yung ano mo hindi ko pa na-check nga pala yung saan check ko nga yun 1s lang gg 1s yung particle detector mo, Pag triple s yan di ibig sabihin yun goods yung ano mo farming mo dito so punta tayo sa tet so ito yung mga planet ano? and lambda <clears throat> so kung may comment kayo gusto nyo i-share yung experience nyo dito comment down below and huwag kayo maniwala sa akin hindi pa ako nakapasok sa game again nag, nag, nag i-snipe lang ako pero gusto kong pasokin yung game Kahapon nag-abang ako Hindi ako nakapasok Hindi ako nakapag-flat ng land <laughs> Gumawi ako sa Discord Sabi ng mods doon, Need mo daw ng particle detector Or yung ito Itong uh, building box Dapat meron ka din daw nito Kasabay nitong territory box Or itong land at saka particle detector So yun Yun sabi na Tapos may may nagsabi din naman sa Discord na meron sila nung dalawa pero hindi pa rin sila magkapag-plat. So, isa 'yan sa mga ano, mga down sa game. Again, yung down, hindi luck yung token. Pero no need to worry naman kasi kung ano, pero ay hindi mag-worry ka pa rin kasi pag pag nagtipi to, pag nag pull to, rag -pull din yung isang token, di rag -pull din yung game. So, yun. Pero red flag talaga Red flag talaga tong game. Pero high profit. Ito bumili na ano. 200 pesos lang yan. <coughs> Yung land. Ano pa ba? Nakamura sana ako dito. dito bumili. Kung oh. pinag-isa ko na lang. Nag-pump pa siya eh kalain mo yun nag -pump pa. red plug pero nag pump tsaka organic pa yung pump nya oh. pump dump wheel to siguro sya din to pump dump ay parang hindi organic to ah uh, itong maliliit lang yung organic nito eh itong mga ano eh you know. ito sama oh, dito so ayun Comment nyo na lang sa baba kung may maidagdag ka yung mga red flag dito sa game. Pero yung iba nito, profit na eh. <coughs> Ang pangit lang sa game, pahirapan yung pasok. Paunahan. So, swerte yung nauna. Malas sa nahuli. sa eh. masasabi ko. Peace and out. Like and subscribe.